Hello guys, nandito tayo ngayon sa Holy Trinity Church. Ayan kung saan tapos ng misa. Ngayon ay magsisimba naman tayo sa susunod na misa. Punta tayo sa loob guys, pasok tayo. Ayan guys, ang Holy Trinity Church. Ayan. Dito po tayo sa gitna. Ayan po yung gilid, yung Adoration Chapel. Bandaron. Ayan. Ganda yung mga parking. Ganda ng yung mga ilaw dito guys. Simbahan ng Holy Trinity. Ayan, nandito tayo sa Our Lady of Most Holy Trinity. Ayan, ayan. Ganda ng ilaw guys. So punta tayo doon sa may Christmas tree. Ayan guys, palapit na tayo guys sa simbahan. So dito lang muna tayo sa labas kasi hintayin pa namin yung isa pa naming anak. Ayan. So mag-love shoutout sa inyo lahat dyan guys. Gandang gabi sa inyo lahat. Ayan. Ayan, ganda ng Christmas light. Ayan guys, meron dito sa gilid nagtitinda ng mga balon at sa sampagita. Ayan. So lalapitan natin guys, meron dito malapit na naman ng simbang gabi guys. Abangan nyo ako guys sa first mass ng simbang gabi. Tayo po ay pupunta rito. Doon po yung ating labasan guys. Ganda ng ilaw. So ito yung ating dito, meron din yung maliit na chapel ba to o anong tawag dito. Yung dito ka maglalagay ng mga kandila kung ano ba may birthday ka or may padasal ka. Ito yung prayer before lighting the candle. Ayan, dito guys, meron ditong kandila, 5 pesos. So parang ginagawa yata yung ating dito. Night of Columbus. Tsaka may grotto dito si Mama Mary. Ayan si nanay, nagsisindi ng kandila.
So, antayin lang natin dito guys, yung aking anak. Nandito po tayo guys nandito po tayo sa Balik-Balik, Sampaloc, Manila guys. Ayan, ito po yung aming simbahan. Most Holy Trinity. Ayan. Ayan po, marami nang pumapasok na magsisimba guys. Pang alas 6 ang misa. Sarado yata dyan. Ginagawa. Ay! Ay, ikaw pala yan. Nakakilala mo agad ako ha. Ako din. Kanino ka ba? Teacher Christine. Ah, okay. Sa kinder. Panghapon ka ba? Pangumaga? 12 to 3. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng mga ilaw nila. Ayan, ang bawat puno mayroong nakalagay na ilaw. Ganda. Ang oras ka darating. Parating na siguro si Jose. Ayan ang loob ng simbahan guys. Picture.
Masarap siguro magsimbang gabi rito kasi guys, malamig ang simoy ng hangin. Huwag na, ano? Yeah. Oh. Simpal nga natin sa Maraming galap shoutout sa inyong lahat dyan. Simba tayo guys, for the first time guys. Ngayon lang kami guys lumabas talaga nung face to face na. Ngayon lang kami nagsimba ng face to face. Ayan. Lagi kami naka-online. Kunti na lang magsimula na yun. Aimee, may galap shoutout sa dyan. Aimee, simba tayo. Simba tayo guys. Araw ng Sunday. Happy Sunday all of you guys. Happy Sunday sa inyong lahat dyan, mga kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa abroad, sa mga Filipino community natin dyan. May galap shoutout sa inyo. Happy Sunday. Ayan. Happy viewing sa inyong lahat dyan. Don't forget to subscribe KBR TV. Ayan. May galap shoutout. Ako pipicture. Maganda ako. Tanggalin mo yan mo. Go na lang. Ayoko pa ako. Maraming salamat, Aimee. May galap shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pagbisita sa aking bahay. Thank you. Share na lang po ang ating live. Thank you so much. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Happy Sunday. Simba tayo guys. Habang wala pang misa, antay-antay lang kay JR kasi galing school si JR. Si Rene Squirrel. Ayan, Rene Squirrel po guys. Ang aking anak. Channel niya guys, Rene Squirrel. Thank you guys.
Meron ako jacket. Ako na madali. Ay, hindi pa ganito kang ganda pa naman. Ano ba? Ano? Roses. Roses. Isa pala, doon ka pala. Doon ka pala. Doon ka pa din para ulit ka. Dali, para. Doon, tanga. Bubo. Nahandakan niya. Dito ang lipan. Nililipad yung bubo. Sorry. Doon na ako sa picture. Kasi naano ko pag nasa gitna. Mag-start na. Mag-start na guys. Nandito na yata si Father. So, papasok na tayo sa loob guys.